Hi, this is Elle and welcome to the tour of our house. Bale, ang tutour ko sa inyo ngayon is itong third floor, living, kitchen, and dining area. Andito ako ngayon sa living room. Hindi pa kasi kami tapos dun sa first floor, second floor, nandun yung bedroom namin, and dun sa loft. Akala mo laki ng bahay, pero ang tawag ko sa kanya is tiny house. Kaya siya tiny house dahil tinayo namin siya sa mga around 27 square m na lot. So parang imaginein mo yung studio unit, tinayuan lang namin siya pataas. Nandito kasi kami sa dulo ng garage. So yung lapad ng bahay namin is yung lapad ng garahe. If you wanna learn more about the process, kung paano namin tinayo, paano namin na-come up to lahat ng mga floor plans, blinag ko yun lahat. Ililink ko na lang dyan sa baba. Check nyo if interested kayo. So, halika na. Tutour ko na kayo dito sa aming third floor. Dito ako ngayon sa stairs, paakyat ng third floor namin. Pero bago kayo makarating sa third floor, ito yung aming gallery wall. That's a picture of us, mostly of our wedding and our family. Tapos, yun nandun sa taas. Galing yan sa backdrop ng wedding namin. Eh, sayang naman ako gumawa yan. Kaya din-display ko na lang dito sa bahay. Pag-akyat mo, ito yung makikita mong view. To our left is the kitchen agad. Ayan. It's small pero adequate for our needs. Nagpadagdag ako dito ng additional prep space, tsaka storage. Basically, ito yung pinaka-island. Pero ang use niya ngayon is for rice cooker, for bar, and ayun nga, extra storage. Itong kabila is pantry. Pero, itong kabilang side, fake lang yan. Dahil in reality, ganyan siya. The idea behind that is dyan namin ilalagay yung microwave and convection oven sa gilid para hindi na mag-take up ng counter space dahil mga bulky items yun. May abang na kami dyan ng outlet, pero ngayon, storage pa rin siya. Itong main kitchen, favorite ko yan, favorite part ko to. Dahil I love the look. The color of the cabinet is bluish, greenish gray. Nagtatalunan namin ni Yusef kung anong kulay talaga niyan. Pero, yun yung tingin ko sa kanya. Medyo madumi na siya, hindi na nakukuha sa linis. So, paparepaint ko yan soon. Pinag-isipan ko is if exact color ba yung papalagay ko dahil nga sobrang gusto ko yung kulay na yan. Or papalitan ko totally. Tignan natin. The backsplash we use subway tile. Tingin ko sa kanya is classic pa rin kahit na very trendy siya ngayon. Pero, I think hindi ko siya pagsasawaan eh. Kaya, yun yung importante magpapalagay kayo ng tiles. Dapat yung hindi yung pagsasawaan kasi mas mahirap magpalit nun. I use extra shelves, ayan. Instead of cabinets, dahil hindi naman kami masyadong nagsusstore or wala naman kami masyadong kitchen items, open shelves na lang muna yung pinalagay ko para mas maaliwalas tignan. And meron kaming niche dyan for cooking items. Ayan, mga spices. And even dyan sa may sink sa ibabaw niyan, merong niche yung window. Left nitong kitchen is this, secretary cabinet. It's pure Nara. So, sa dad ko to. Pero before kasi pinim ko to ng black. Pero ngayong na-appreciate ko na yung mga kahoy talaga. Pina-refinish ko siya, pina-strip ko, and pinalabas ko yung talagang Nara wood niya. Kaya super love ko tong piece na to. Medyo recent lang tong addition dito. Basically, dapat office siya. Pero, lalagay ko to sa bedroom. Hindi to permanent dito. Yung fridge namin na natulak doon, babalik siya dito and magkakaroon dito ng ibang office space. Pero for now, na-enjoy ko talaga tignan tong piece na to dahil wala, ang ganda niya. This is our dining area. Yung table namin is an expandable table. So, sobrang useful niya kasi lagi kami may guests. So, pagka ino-open namin siya, kaya namin mag-upo ng 6 packs. Our chairs are vintage. Ayan, ito, free yan. Nakuha namin ng free. So, sobrang love ko ito. Feeling ko hindi ito pakawalan ever. The mirror, kaya yan nakapatong dahil hindi ko pa alam kung gusto ko siya ng dead center or lalagyan ko ng something sa sides pag lalaroan ko pa. Pero ngayon, dyan muna siya. Sobrang iba-iba yung wood tone nitong dining space na yan. As in, merong light, merong natural, merong dark. Pero kahit halo-halo sila, gusto ko ng overall effect niya. So, this is our living area and this is where we spend most of our time. Diyan sa sofa na yan dahil dito kami nag-movie nights. Ayan yung kaming TV. Makikita nyo, parang napaka-storbo nitong bench na to dito dahil originally wala siya dyan. Dun sa dulo, magkahilera yung dalawa na yan, yung bench na yan dahil the idea is para meron kaming window seat doon. Pero, ni-request ni Yusef na gusto niya ng table doon
Para pagka nag-work kami, nagla-laptop, maganda yung view, may view rin kami ng TV. So gusto ko rin naman yun. Kaya dun muna siya. And this one, ibababa na namin sa first floor dahil ayusin din namin yung first floor. That sofa, sobrang favorite ko yan. I love the tan color ng leather pero sobrang luma na siya and mainit dito sa taas. Kaya papalitan namin siya ng daybed, something na tela and breathable. This coffee table naman is an actual vintage coffee table. That's from their lolo't and lola. Bababa rin namin siya sa first floor dahil papalitan namin dito ng something smaller kasi medyo masikip na yung space namin. Our TV area, hindi ko malaman anong gagawin sa wires for now, pero that will change soon. Sobrang flooded ng light tong area na to most of the day. Kaya ang plan is to have a lot of plants here. Dahil sayang naman, sayang ang sunlight. That's our gallery wall. This one is a wedding photo. Yan yung sapatos namin doon dahil favorite ko yung shoes namin na ginamit namin kaya nagpa-picture ako niyan. This one is picture ng construction dito sa bahay habang nakaupo ako. Saan ba yan? Doon yan, sa taas, sa loft yan. Yung part na wall na yan. Ito, binili lang namin. This one I painted noong 2012. This is our wedding invitations. And this one, yan yung view ng parang red moon, full moon siya in Boracay. And then yung view ni Yusef nung na-realize niya na gusto niya mag-propose. There's a lover's moon tonight. May mga papalitan na pieces dyan, pero yung mga mas meaningful na pieces na iiwan. Or basta mag-display pa rin dito sa area na to. Ayan yung view ng kabilang side. Pag nakaupo ako sa sofa, ito siya. Manonood akong TV. Siyempre, inuusog namin yung electric fan dahil storbo. And isa sa pinaka-favorite kong, alam ko madami ang favorite part ng bahay na to, pero isa to sa mga, as in awe pa rin ako pagka nakita ko siya or pagka pinapansin ko siya, is this high ceiling part. Ito. As in, pag nakahiga ko dito sa sofa, tapos titignan ko siya, parang nawawawa ko sa taas ng ceiling namin. Dahil kahit maliit yung bahay, hindi mo talaga mafe-feel kapag ganyan kataas yung ceiling mo. That's a tour of our third floor. Sana na-enjoy nyo. And dito ako nagsispend like ng majority ng oras namin. Eventually or soon enough, i-renovate and i-redecorate na namin yung first and second floor, which is our parang storage and reception area yung first floor. Next reception area. Ano to, hotel? Hindi, ano kasi yung daanan lang talaga namin. So, syempre, we wanted na very presentable naman dahil ngayon as in para siyang tambakan. Pero, that will soon change. Abangan nyo yung changes dyan. Share ko din yun. Ito yung kwarto namin. So, yun lang for now. Bye! There's a